O eto ha, sa mga may-ari ng Starex, ha, at sakit ng ulo nyo yung kalampag. Eto nag-experience ko, i-share ko sa inyo yan. Bumili ako ng Starex. Siyempre, second hand lang naman yan. Pero maganda pa, makinis, ha. Kaya binili ko. Ayan, tingnan nyo. Ayan, inis. Ano pa yan? Inis pa yan. Yan. Kaso, hindi ako masyadong nasiyahan nung inuwi ko na sa bahay. Ano siya? Yung makalampag. Maugong. Gumagalaw. O, ito na. Hindi ako mapakali dahil sabi ko, pucha, mahal ng pagkakabili namin dito eh. O, second hand pero mahal. Tapos gano'n, kalampag. Maganda siya, excuse me. Pero yung itsura, yung andar niya, makalampag. Eto na. Doon sa talyer, doon sa malapit sa amin, pinano ko siya, pinatignan ko. Bumili ba ako sa talyer na yun, malapit sa may amin. Kala ko magaling. Yung pala, pinagastos ako ng pinagastos. Nagpapalit ng mga, kung ano-anong bushing ang pinapalit. Bushing, stabilizer bushing. Tapos yung mga stabilizer link. Tapos yung suspension bushing. Pati apat na shock absorber sa harap at sa likod. Binalitan ko. Ngayon, ganun pa rin. Kumakalampag pa rin. So naano na ako, sabi ko, nako. Bad trip, sabi ko. Sayang naman itong nagastos ko. Isipin mo, 4 na bagong shock absorber. Yan yung mga shock absorber, oh. Ayan, oh. Yan, oh. Yan. Bagong palit yan. Pero yung mga dating shock absorber, nandiyan dyan. Ito, yan o. Ito, shock absorber, part small. Kasi walang available na urig sa fronte. Noon, isa lang ang available. Kaya binili ko, ito na lang. Para dalawa sila, yan, available yan. Ito na, napalitan na lahat. Ngayon, hindi pa rin tumitino, maugong pa rin, maingay, makalampag. Ano nangyari? Nag-research ako sa YouTube. Eto na, may nakita ako sa YouTube, expert daw ng mga Hyundai Starex. Pinuntahan ko rin. Tinignan lang, wala naman. Tinignan, ganun pa rin. Hindi rin nila matrace kung ano ang diferensya. Ang nangyari, hindi ako mapakali, sabi ko, ipapalift ko na lang to. Dinala ko siya sa Shell, sa may Baler Station. Doon ko dinala. Buti na lang, yung gumagawa doon, yung mekaniko ron, ex-Sapra. 15 years daw siya doon. Tinignan nilang, inangat, nilift. Talaga the best, i-lift. Nung nilift, iginang yung gulong, pinahawakan sa akin, rack end, yun. Rack end lang. Yun lang ang depresya, eto. Ang dami kong nagastos. Ito lang po pala ang diferensya. Ayan. Yung rack end. Ayan, tingnan nyo. Ito lang ang diferensya, rack end. Ayan, no? Sabi nga, paano hindi rack end? Ayan, no? Ayan, no? Ayan, baka mo. Ayan, no? Paano? Ayan, no? Nagaganyan ko lang, oh. Dapat yan, ang tigas nung binili ko, ang tigas. O, eto, tinanggal. Nung pinalitan na to, ayun, nawala yung kalampag. Kaya okay masyadong, mas mabuti, pumunta kayo, ipalift nyo. Hindi makukuha ang kalampag sa pa-jack-jack lang. Wala. Kailangan i-lift talaga. O yun. Ayan. Sineshare ko sa inyo, mga Starex user. Ipalift nyo. The best, makikita lahat. Hindi makukuha yung i-jack nyo lang, alligator jack. Hindi ba? Hindi kaya. O yan, sinare ko sa inyo. Para kayong mga naka-Starex, pag nakumalampag, alam nyo na kung anong gagawin. Ito lang, sa Baler, hindi ko na i-share sa inyo, kung nakikita pa yun basta yun na lang, ipalift nyo, dun makikita kung ano ang diferensya. Okay? Okay, mga taga-Starex dyan, mga Starex owner, yan ang tip ko sa inyo. Again, huwag kayong mapapagod sa akin. Ako lang to.